Hi! And we're live again! Bitaw, mag-unboxing na sa to for today's video. Pak! O diba? Daghan kita parcel karon no kay muratag kuan kanang muratag adunahan, o diba? But anyway, kuan man ni siya kanang bitaw. It's stress reliever. Stress reliever. Bitaw uy kanang bayad sa atong pangudkod. Yeah. Pak. Sige, let's start with the kuan sa pinakagamay. Charot bitaw. Ano siya? Actually, Shein siya tanan. Wala ni na ko siya ni-order og dungan pero nagdungag abot. Look at that, o diba? Okay, so ato siya i-open. Start ta ani. O diba? Look at that. Nice. So ana siya sa mo ni siya bayad sa atong pakapon. Bayad sa atong pagpanarbaho, sa atong pagpangudkod nga piting kapuyan no at least ba na atay kanabitang si tawag na kanabitang paid off sa atong kahago di ba la. Wow, cute kini siya actually kanang mura siya. Ako na siya nakita na kanang small bag ba o di ba? Pak, look at that. Wow. Very cute. Actually ko ani siya kanang mura siya sling o di ba? See? Oh, pak, mura siya sling. Gamay nga sling. Nga pang mura siya coins lang and then bills, small bills. Di siya pwede card. Kuha na jud siya, money lang jud ang imong ibutang kanang mga nindot just gamiton kung mag jeans ka, di ba? Okay, let's proceed to the next one. La. Oh. Abot cute-an lang ko niya. So mako nga ako siyang i-order kay very cute. And then actually murag kani siya nga pack kay mga ingon ani, mga gagmay. And then another one, mura ko nag-hoarding og mga cute nga mga wallets. O di ba kani very cute. Pang coins pud siya. In fact, naa siya sling. Oh, so cutie. Di ba? Oh, let's proceed to the next. Cute kaayo. I think I ordered 5. Pero gagmay ra ni siya ha. Kani siya. And then the other one, another very cute mess. Para ni siya kung ano na siya key holder lang sa bag. And then kani. Mura siya nana ko yung ani actually but nag-order ko lain kana mura siya. Yung ani ba? Yung ani lang gud siya very cute. Gamay lang siya. Na ako ingon ani pero dako man good. So nag-order ko gamay ka ng candy lang siya. And then this one, di ba? Pack. Kani. Mura po siya card holder. Oh, look at that. Pero medyo dako siya. Di na ko siya bet. I think di na ko siya bet kay dako. But kuan siya nice for cards and for your cards nice siya. And then alito sa next. Oh, pack. Dito sa sunod. Kuani. Gago na lang sa diretso ni. Kani is actually para sa akong car. Kani mga this one is car accessories kani tissue holder and for the blah blah blah. So anyway, kani siya tanan kani siya tissue holder sa ni siya. And then this one also tissue holder sa ibabaw sa kanabitang sa seats. And then this one hindi ko sure kung nice siya kani siya sa kanabitang sa armrest. Okay. So kani siya nga parcel nga naa diri is all car accessories. So mag-vlog lang ko aning ako ang car accessory. Ako ipakita ninyo. In-set up na ako sa car. O diba? Nice magod siya kung ma-set up na. Makita ninyo ang beauty. O diba? Pak. So, cutie na siya. So, and then, the third one, kani actually is sanina. O diba? Kani siya, comfy clothes lang. So, yun, ani lang ba? Nowadays, I like wearing mga comfy shirts lang. O diba? Ngayon ani. O diba pa? Very nice. Nice yung of course, no? Kana siya. And then this one is actually terno. This one. Mura siya jogger. And then na siya pares nga lower and upper na siya. Kani ang iyang upper. Hala ka, very cute. O diba? And then the last one ay na siya, I think pakapin. O na siya free. Na siya free nga usaw, diba? Nice. And then, ang last one is, kani siya kay, pang sleepwear. Okay, sleepwear ni. O, diba? Very nice. So, sleepwear like this, katong silky ba? Silk nga sleepwear. So, I have the, siya, yellow-green. And then, this one is, mura siya rose gold, and the white. So, I ordered 3. O, diba? Nag-hoard na siya. So, maura to siya for today's video. Everyone, thank you for watching. Bye!